Binagpalang araw po para sa ating lahat at purihin po ang Panginoong Diyos sa pagkakataon na kahit nasaan tayo, pwede tayong sumamba sa Kanya. Tayo po ngayon ay tutugo na sa ating pong season finale ng ating pong seryeng Fearless. Kung naalala ninyo, ito po ay pag-aaral ng sulat ni Pedro sa mga mana ng palataya. Yung po kanyang unang liham. At sa unang liham, sa unang yugto ng ating pag-aaral, nakita po natin ang kahalagahan ng ating buhay na pag-asa na dahil po sa Panginoong Kristo Sa kabila ng mga mapapait na karanasan, pagsubok tulad ng pandemyang ating dinadaanan, meron ho tayong buhay na pag-asa. At doon sa ating pong pag-aaral ng pangalawang yugto sa liham na ito, nakita natin yung kahalagahan ng fearlessness. Ito po yung ating tapang at pananampalataya na nakaangkla po sa makapangyarihang Diyos na may hawak po ng lahat ng bagay. Kaya po, ito po ang ating pagtatapos sa pag-aaral na yaon at nawa po ito pong finale na ito ay talagang magbigay sa atin lalo ng tapang at tibay na lalong magtiwala po sa ating Panginoong Diyos. Now, simulan ko lamang po sa isang maikling kwento. Meron po, during the Halloween, meron po nagkaroon po ng mga mask o mga tiyatawag lang uh, costume party. At meron pong ano, lalaki na nag, ang kanyang pong costume ay talagang nakakatakot. Ano siya, nag, nag, ano siya nagsuot, demonyo siya. Talagang pagtiningnan tinignan mo, mukha talagang demonyo. Ngayon, eh, eh, hindi ko alam ako ano yung talaga ng demonyo, pero sa, sa imahinasyon ng maraming tao, na, talaga yung niya, demonyong demonyo ang dating. Ngayon, eto po ang nakakagulat. Di nagtaano po siya. Bigla hong umulan. Bigla hong umulan. So nagtatakbo. Nagtatakbo. Sumilong sa isang pong kapilya. Nung nakita ko siyang pumasok, akala talaga demonyo talaga dating niya. Nagtakbuhan! Nagtakbuhan! Maliban sa isang tao, sa isang lalaki na nando doon at sabi niya, nanginginig, nanginginig, sabi niya, luma eh, nakatabi niya eh, nanginginig, nanginginig, sabi niya, sabi, niya, sabi niya, alam mo na ba, kakampi mo ako, kakampi mo ako, kakampi mo ako. <laughs> so, hindi siya, siya na, dahil nga sa na, pero ang kanyang pag-asa ay kakampi sila. Now, bakit ko po kinikwento ang bagay na yan sa atin? So, dahil sa totoo lang, tanggapin man natin o hindi, aminin man natin o hindi, we are in a spiritual warfare. At yung spiritual warfare na yan ay napakahalagang ating maunawaan. Sa katunayan, mayroon pong aklat na sinulat si J. Dwight Pentecost. Isa pong kilala ho siyang author ano at uh, guru. Nakataon po na siya po ay naging guru ko noon patungkol sa eschatology. Nagkaroon po ng extension class dito noon sa ginawa doon sa bandang Caloocan at nandoon po siya po ang naging guro noong panahon na yon. Itong sabi niya, wala pong military commander na umaasang manalo sa anumang digmaan kung hindi niya naiintindihan ang kanyang kaaway. Kaya napaka importante, we need to understand this kasi marami sa atin mamimighati, maraming mapapait na karanasan ni hindi nila alam saan nang gagaling at ang mga bagay na ito. At isa sa mga bagay na iyon na dapat na diniinan ni Pedro sa kanyang liham ay ang bagay ng spiritual reality. Basahin po natin sandali. Ito pong sabi niya, Be sober spirit, be on the alert, your adversary, the devil, prowls around like a roaring lion seeking someone to devour. Ano napansin po ninyo? Diinan ho natin ng konte. Ano sabi niya? Be of sober spirit. Maging tayo'y handa. Kumbaga, huwag kang lasing. Huwag kang ano ka, influenced by other substance. You need, yung dapat lahat ng faculty mo functioning. At ito sabi niya, and be on the alert, huwag kang tutulog-tulog, lagi kang gising, lagi kang handa, talagang alam mo kung ano nangyayari. Bakit? Tingnan niyo yung word ah, your adversary. Yung your adversary, yung salitang 'yan, hindi hindi 'yan kaibigan, hindi mag 'yan ay kaaway. Meron kang opposition, meron kang opponent, meron kang katapat. Sabi niya talaga, et, yun ang nililinaw po ni Pedro sa atin at ang sabi niya, the devil. Now, ito pong word that the devil, talagang nililinaw na kaagad yung talagang diablo. Siya po ay accuser, siya po ay talagang nagbibigay ng mga kasinungalingan, he is a slanderer, talagang sisirain ka, sisirain ng iyong kaisipan, talagang pawawalan ka ng pag-asa, bibigyan ka ng takot, guguluhin ang iyong kapayapaan, yun ang kanyang hangad. And sabi niya, look at this, He prowls. Yung pong prowls na, nag dahan-dahan na pumapasok 'yan. Parang ano, hindi huyan, ano kung baga nagtatago 'yan, ma, ano ma, malihim na pagpasok na hindi mo mahalata para ho yung mga, mga nanliligaw o kaya na parang napakababait na maamong mga anghel. At pag napangasawa mo na, ay punong-punong -puno pala ng kademonyohan, parang ganyan, na hindi mo na malayan. Para ho din yung babae na napakaganda, napakamahinhin. Pag yun pala, pag napangasawa mo na, bruha din. <laughs> kaya hindi natin, kasi minsan hindi tayo aware. Kaya we need to be aware. And sometimes we suffer because we are not aware of the devil's work. Kaya pakinggan niyo po mabuti. kasi sabi niyo ganun, he prowls. Kaya yung palihim dating. Kaya nga ho, meron pong tribo noon sa ibang bansa na nanguhuli sila ng mga pato. At alam niyo yung ginagawa nila. Habang nag, yung mga pato masayang nag, ano, nag, nag, parang nagtupulong-pulong doon sa, sa tubigan, biglao sila magpapalaglag ng kalabasa or pumpkin. No? Hal, alo, halo, halo po yun para lulutang. Lulutang po yung kalabasa na yun. E ngayon, pagdaan na siya, may matatakot yung mga pato, magtatakbuhan. Pero sunod, magugod sila, wala namang ginagawa sa kanila yung ano yung pumpkin na yon. So, parang harmless, harmless. So, pagka sanay na sanay na yung mga ano, mga pato na dumadaan lamang yung ano, yung kalabasa, ayan, yari na sila. Dahil susunod doon, kasunod na nakatago sa likod doon yung mga hunter, yung mga hunter. At yung mga hunter na yon, pagdaan nila, huli na tong mga duck na to. Kaya napeki ang mga duck na to. Kaya tawag sa kala, pecking duck. And I know, joke lang. Pero napeki sila, nahuli sila. That's how the enemy works. He prowls. And, ito pang sabi niya, like a roaring lion, para siyang umaatungal na leon. Now, tingnan niyo po. Yung atungal na yan, yan ng fear. Now, para maintindihan niyo kapag nang, ang mga, ano, ang mga leon, pag uhuli sila ng kanilang mga biktima, ang ginagawa niyan, aatungal yung pinakaliyon habang nakaabang yung mga lioness no? Tatakutin 'yan. So yung yung kanlang bitag, yung kalang ano bibiya, yung kanlang ano huhulihin, yung kanlang bibigtahin, matatakot no, kayo, tatakbo. And that is exactly what Satan does. Tatakutin tayo sa iba't ibang paraan. Tatakutin tayo. At pag tinakot tayo, syempre mapapanik, iba nagwo-worry kung ano-anong gagawin. And sometimes they are being asked to to give up. Nawala na na sila ng pag-asa, they're being getting discouraged. And ang ginagawa niya, and look at the words, He is seeking, ang talagang nananadya, talagang naghahanap. Hinahanap niya yung mga taong hindi sober sobrang spirit, hindi alerto, hinahanap niya yung mga ganong bagay. Kaya marami mga Christian na so surprised sa mga pagdating ng mga pagsubok sa buhay. And siya sabi niya, the culprit is not necessarily the problem or the trouble, hindi 'yun ang problema. Ang problema, there is a devil behind. Yes, our God is in control, but sometimes He does allow this devil. Katulad doon nung kay, kay Peter. Kaya nung sinusunod ito, alam ni Peter ito eh. Bakit? Kasi sabi ni, sabi ni Jesus sa kanya, Peter, Satan asked to sift you like wheat. And sabi at pinayagan ko yon. but I prayed for you, Peter, that your faith will not fail. Mamaya ipapaliwalag natin na mabuti yan. But I just want you to understand that He is really seeking for someone, look at the words, to devour. Talagang lalamunin ka nito ng buhay. Ano ibig sabihin devour? Talagang sisirain ka nito. Talagang He is up to destroy the people of God. In other words, this devil is really up against the Christians. He is up against the followers of Jesus Christ. Kung noon, parang kahit anong gawin mo, na okay lang. Kasi parang kaibigan mo naman siya, parang holding. Pero ngayong sumunod ka na kay Jesus Christ, He is against us and surely He will try His best to oppose us. Kaya ho, anong sinasabi ng Panginoon Diyos? Listen to this. This is something very important. Remember, in any suffering, God allows it so that we would win. But listen, listen. Ito ang napakaimportanteng bagay. When he allows it, God wants us to be intimate with him. While Satan, the devil, wants to bring you away from God. Kasi pag malayo ka sa kanya, doon kanya madidivar. Kasi wala naman siyang magagawa kung kasama mo si God eh. Kaya tingnan nyo, kaya sabi ni, ni, ni Paul, bukod sa sinabi ni Peter na ito, sinabi rin ni Paul ang ganito. Sabi niya, our struggle is not against flesh and blood. Hindi nating kalaban ang mga tao, laman. Pag nagdudusa tayo, hindi yung asawa natin ang kalaban, hindi yung boss natin, hindi yung mga ano, namumuno sa atin, hindi sila. Let us not lose our focus. Hindi sila ang kalaban natin. Anong kalaban natin? We are against whom? The rulers, against the powers, against the world's forces of this darkness. Against the spiritual forces of wickedness in the heavenly places. There is a spiritual warfare. Kaya we need To be prepared. Ito po isang bagay. Kaya balikan natin, sabi ni Peter. Kaya sabi niya, he is really seeking someone to devour. So we need to be alert, we need to be ready, and we need to win this of this the fear that is putting in our hearts. Yung takot na nilalagay sa ating puso, sa ating isip. Kailangan natin yung mapagtagumpayan. Hindi natin kailangan matakot. Yes, he is to devour. Yes, he is seeking someone who is not prepared. But listen, We have to win this fear. Kaya win over fear. Yan po ang pag-uusapan natin. We have to win over fear. But what should we do? How can we do it? Paano tayo mapapagtagumpayan? Now listen to this. Develop a winning heart that you may not be torn apart. Now Say it with me, kahit nasa saan kayo ngayon, para hindi natin makalimutan. Develop a winning heart that you may not be torn apart. Now, bakit heart? Bakit heart? H-R-T. Yun lang, para lang hindi natin makalimutan. H-R-T. Okay? Heart. Now, bakit heart? Una, H, we need to be humble. We need to be humble. We need to be. To, we need to resist the devil, and we need to trust God. Now, so marami sa atin we thought we know how to be humble. And some of us we thought we know how to resist the devil. Some of us we thought we know how to trust God. Now listen, ha? pag habang ating tatalakayin to, I will show you an expression of humility that is too crucial, sobrang importante para mapanalunan natin ang mga pananakot ng kaaway ng, ng kaaway natin. Walang una-una itong dapat ating ma maaalala. If God is for us, who can be against us? Ngayon ang tanong, how can I be sure that God is with me? Yan. Paano ako makakatiyak? Paano ako makakatiyak na kasama ko ang Diyos? Kakampi ko ang Diyos? Kaya ulitin ko lang ha, before we proceed. Develop a winning heart that you may not be torn apart. Now, simulan po natin. Pag-usapan po natin ang bagay ng be humble. Ay, sa maraming tao, akala nila, alam na nila how to be humble. Sabi nila, de, magpaano ka lang, tahimik ka lang, huwag ka lang magsasalita, basta, ano ka lang, yung simple ka lang, humble na. Hindi ganun ang humility. Ang humility po is beyond that. Now, listen to this. Para lalo nating ma-appreciate why is humility so important. Bakit ang pagiging humble ay napaka-importante? Alam niyo si Peter na nagsulat nitong liham na to, alam na alam niya yung yung setup ng Diyos. Kasi in one of the instances ng kanilang tagpo, isa, isa sa mga tagpo nila ng Panginoon sa Kristo ay sa Mateo Kabanatang 16 na kung saan tinanong ni Christ ng Panginoon Yesu Kristo yung pong mga alagad niya. Anong sinasabi ng tao tungkol sa akin? At anong sinasabi niya tungkol sa akin? So after telling him, bago sabihin sa kanya, katapos sabihin sa kanya lahat ng mga patungkol sa kanya, ikaw si Elijah, ikaw si ganito, sabi ni ano ng Panginoon, ikaw, Peter, ano ang tingin mo sa akin? Ayan. Ano sagot ni Peter? Kakagulo sabi niya, kayo po ang tagapagligtas. Kayo po ang mesaya na aming inaasahan. Anak ng buhay na Diyos. Ano yung sabi ni Jesus? Pinagpala ka si Bakit? Sabi niya, dahil hindi laman at dugo ang nagpahayag nito sa iyo, kundi ang aking ama na nasa langit. Kaya naman sinasabi ko sa iyo na ikaw ay Pedro. Sabi ganoon, at dahil sa kinumpisal mo na yan, yan sa bato ng iyong kapahayagan, itatayo ko ang aking eklesiya, the church, at maging ang trangkahan o maging ang pintuan ng kamatayan o ng Hades o ng imperno, hindi ito madagapi. Na ano sinasabi ng Diyos? If we belong to Jesus Christ, we become part of His church or eklesia. Ang word na eklesia is to the called out ones. Mga pinalaya na. Kaya nga, maging ito mga pinalaya na to, those who follow Jesus Christ, those who acclaim that Jesus is the Christ, the Son of the Living God, those who accept who Christ really is in their lives, sila po ay naging part ng church. Ang tawag dyan ay eklesia. Now, sabi niya, even the gates of hell shall not prevail against the eklesia. Now, itong amazing. Na-experience ni Peter to. Narinig ni Peter to first hand. Now, ang tawag dyan ngayon ay universal church. Kapag tinanggap mo si Jesus, you become part of the body of Christ. Makikita nyo yan sa Colossians 1.18. Jesus Christ as the head and we are the body of Christ. But itong universal church na to ay composed of several local churches. Ano yung local church na sasasabi natin? Ito katulad ng church in Corinth, church in Rome, church in the house of Phoebe. Kaya hindi to building. Isipin mo kung building to nasa bahay ni Phoebe. So, ang laki ng bahay ni Phoebe. Di ba? Kaya, church in the house of Phoebe. Kaya, makikita niya sa Romans 16.5. Ganon din sa Colossians 4.15. Church in Laodicea and in Nymphas house. Nakalagay din doon. At, When the church of Ephesus, church, yun ay mga local churches. No? At bawat isa sa atin, tayo ay naging bahagi rin ng ganyong local church. Kaya tanong sa atin, if we belong to Jesus Christ and you claim to be a follower of Christ, inaangkin mo na ikay tagasunod ni Jesus Christ, tanong sa inyo, are you part of a local church? Di ba? Ngayon, to be part of a local church, it requires a lot of humility. Kaya sa, sa, church kasi, ganito kasi, yung pinaka-basic structure. Hindi ko sabi, ito na yung pinaka main but this is just the basic, the bare minimum structure sa church. Merong elder at merong younger men or followers. Now, ano ibig ko sabihin? Tingnan natin ang 1 Peter chapter 5. Sabi niyo Therefore, I urge, look at the words, elders among you. Mismo sa sulat ni, ni Peter, elders. Minention niya yung elders. And in verse 5, ang sabi naman, you younger man, likewise, be subject to your elders. So, yung basic structure ng Panginoong Diyos, when it comes to the church, basic lang ito, ito yung pinaka bare minimum, merong leader, merong follower. No, pag sinabi nating elder, medyo malawak-lawak 'yan kasi elders are being appointed. Makikita nyo 'yan sa Acts chapter 14 for example, when they appointed elders in every city where there is a church being established. At doon, and yung elder na 'yon are also like younger men in function, in like younger men in the light of the council in Jerusalem. Ba ibig sabihin? Ito yung composed of different elders. At the katon po, the council in Jerusalem was headed by James, the half-brother of Jesus. Gaya, ano? yun po yung bagay na dapat natin maintindihan. Now, ito pong, ito pong bagay na to para maintindihan lang natin ng mabuti. So, sa setup natin, for the local setup natin, for example, here in CCF, para mag, ano, magkaroon kayo ng understanding, Kalimbao ako, I'm an elder to my respective area of responsibility being an area pastor. Ngayon, but I'm also a younger man doon sa aking mga pastors at sa aking mga sa board of elders. So Meron pong setup na yan. Pero yung pinaka-elder, it is appointed. Hindi yan pinagbobotohan. Yan ay ina-appoint ng Diyos at pinapahiwatig yan sa kanyang mga leaders sa church. Kaya hindi tayo nag-invento niyan. Hindi tayo nag-invento ng mga leaders diyan. Ngayon, sa ating setup, for example, yung D-group leader, maaari siyang elder dahil sa followers. Elder siya sa mga follower, followers. But siya ay younger man doon sa kanyang area pastor at sa lahat pa ng leaders above him. Now, bakit ko po sinasabi ito sa inyo? Kasi yan yung pinaka-basic structure. So, dyan pa lang, it requires what? Humility. Tingnan niyo sabi gayon. Kaya naman, whether you are an elder, you are a follower, or younger man, ano sabi niya? All of you, lahat kayo, close yourself with humility toward one another. Kailangan mo yan. Eh bakit ba kailangan yan? Kasi the battle with Satan, yung ating pong labanan kay Satan, hindi yan labanan na ikaw lang mag-isa. You are part of the body of Christ. Kaya nga ang tend ang gagawin ni Satan, he will try to isolate you para doon ka bibirahin. Kasi kapag with the body, medyo mahirapan siya. Kasi sabi tandaan niya, sabi ng Panginoon sa Kristo, even the gates of hell shall not prevail against the church. Yan isang bagay na dapat nyo hindi. Kaya sila Peter, yung mga alagad, nagsama-sama sila. And when they minister, kahit magkahiwaiwala yan, they are praying for one another because they belong into one body. Kaya pag may problema, kaya nasabi ng Bible, rejoice with those who rejoice and weep with those who weep. Bakit? Kasi may kadamay ka. Kasi magkapahagi lang kayo na isang katawan. You cannot win by yourself. Kaya importante yun itong maintindihan natin yung setup ng Diyos. Ito yung church. Now that you become a Christian, part of your, yung ano siya sabi niya, Lord, you are part of the body. You are not alone in this world. Kaya ano sabi niya? Kaya we need all to close ourselves with humility. Now listen, itong word na close na is a metaphor. It's a metaphor ng ginagamit ng mga alipin na nagsusuot sila ng apron to serve the family. To serve the family. Kaya ho, kung meron kayong inahanap na mal malapitang example, kung kayo po'y nagbabiyahe, for example, sa mga sakit kayo ng aeroplano, na ng pagkain yung pong mga, ano, mga stewards tsaka stewardess, ano napansin nyo? Bigla ko sila nagbibihis, di ba? Ang gaganda ho ng ayos ng mga yan. Mamayang kote, pag nating na doon sa time na mag-distribute ng food, bigla magsusot na sila ng apron nila. I ibig sabihin, it's time to serve. So, the idea is whether you are an elder, whether you are a younger man, You are meant to serve one another. Kaya humility is not really thinking less of ourselves, hindi yung iniisip natin na mababa ang ating sarili o mas mabuti lang o mas ma ano tayo mas mababa. Hindi. Humility, hindi mo na iniisip ang sarili mo. Ang iniisip lang natin ay pa tayo magsisilbi sa iba para sa kalwalatian ng Diyos. Hindi mo minamaliit ang tingin mo sa iyong sarili, hindi ka nagpapakamaliit, e Tayo ay nag-iisip para magsilbi sa iba. Iniisip natin, I exist not for myself, but I exist for the rest of the body of Christ because of His glory. Yun ang ating hangan. And we can only win that way. yung Parang para ng Panginoon Diyos, we can win as one body. Kaya nga, kasi bakit? Kasi if we are not in one body and we are not humble enough para aminin na kailangan din kasama sa Panginoon Diyos, God is opposed to the proud. Oh, kapag proud tayo, hindi natin kakampi si God. Kasi God is opposed to the proud eh. Kaya sabi niya, but He gives what? Grace to the humble. Parang kung gusto mong matatiyak, kakampi natin si God. Are we humble? Now, hindi pa tayo tapos dyan. It is just an idea para maintindihan natin why we need to be humble. But how can we be humble? Papaantay magiging humble. Kaya nga ang ganda-ganda ho nung binigay ho ni past ni ano ni Paul kanina umaga. Sabi niya, nagbigay siya ng mga test, ng mga katanungan, parang checklist kung humble ka nga o hindi. Ito'y nakuha niya sa real fake. Now, tingnan lang ho natin. Sabi niya, kapag nasaktan ng ibang tao dahil sa atin, dahil sa atin, nasaktan sila o na offend sila, ano sinasabi natin? Sinasabi ba natin na sila naman na may problema eh? Pag ganun tayo, ano ibig sabihin? Check. Ah, proud. Proud tayo. Mayabang tayo. Sigurado mahirapan tayo makay sama sa church, di ba? Ngayon, sunod. Kasi sa church, doon mo matetest sa totoong love because love is open rebuke better than hidden love. O, tama? O, now, ito pa. It is more common for people to serve me than for me to serve them. Mas, mas madalas ba na tayo ang pinagsisilbihan kaysa tayo ang nagsisilbi? Now, pag tayo lagi pinagsisilbihan, aba, medyo baka proud ka na. Di ba? Ang sabi niya, it bothers me when I do something good and do not receive credit for it. Pag gumawa ako ng mabuti at hindi ako na napaparangalan at iba ang napaparangalan, iba ang napapansin, nako, pag nagagalit ako, naiinis ako at nababagabag ako, ay proud ako. Yun ang sabi niya, proud ako. Ganun ka ba? Ayan. I feel like certain menial tasks are below me and should be done by someone else. Yung bang Miss, ang pakiramdam ko, sobrang naman yung trabaho na yan. Ako gagawa niyan. Naku, hindi ako yan. Hindi ko yan level. O, di ba? Ganyan. Pagka gano na, ah, may yabang ka na. Ang sabi nga Ang sabi nga I have a hard time taking orders, receiving corrections, or being under authority. Hirap na hirap kang magpasakop sa mga may o, mga tao above you o mga tao magbigay ng order o ito gawin mo. Yan, hirap na hirap ka for setting policies, halimbawa ng church. Hirap na hirap kang sumunod. Pagka ganun, ah, mayabang ka. Ay, hindi ako nagsabi niya na ito lang yun. Ito sa pride test. Baka kala niyo, inaakusahan ko kayo. Mayabang ka pagka ganun. O kaya mayabang tayo pagka tayo. Ito pa mga tanong. Sa conversation, gusto mo bang ano, ikaw lang yung, ano, yung pinag-uusapan? O gusto mo may iba pang pinag-uusapan? No? O kaya hindi lang tayo ang nagsasalta, kundi tayo rin ang nakikinig. Ganyan. Kapag tayo ay gusto lang natin na tayo yung nagsasalta, tayo yung pinakikinggan, ah, mayabang tayo. Ayan. Kapag may magandang ba ay may magandang bagay na nangyari sa ibang tao at naiinggit tayo at nahirap na hirap tayo maging masaya para sa kanila, ayan, mayabang tayo. Di ba? minsan may tendency na kipag-compete eh. Kapag medyo parang umaangat na nga naiinis tayo kaya nahirapan tayo magpuri, mayabang nga talaga tayo. Now, I have a hard time giving compliments to others, speaking well of others, honoring others. Hirap na hirap ako magpuri sa iba. Hirap na, kung hirap na hirap ka na magpuri sa iba, magsalita na maganda tungkol sa iba, at talagang parangalan ng iba, ah, mayabang ka nga. Gaya na siya sabi niya, mayabang nga tayo. Now, I think I'm generally better than most people na minsan iniisip natin na mas magaling tayo sa ibang tao, ah, mayabang nga tayo. And, sabi niya, I think about myself more than I think about God and other people. Mas lagi kong iniisip ang sarili ko kaysa pa sa Diyos at ang ibang tao. Kapag ganon, alam mo na, mayabang ka. Sa totoo lang, pag ang ating puso at isip ay hindi na nakatuon sa Diyos at hindi natin nakikita ang Diyos sa sitwasyon na ating kinalagalawan, mayabang tayo. Kaya naman, sinasabi ni, Pablo, ni Pedro sa atin, ang humility, para matiyak ng kakampi mo ang Diyos, una, Be humble. Kasi tinan nyo si Peter. Si Peter gave a very good example of humility. Tinan nyo naman. I urge you, elders among you. Kinakausap ko yung mga matatanda dyan sa ekklesia. Sabi ganon, as your fellow elder, can you imagine? Kinalan si si Peter. Eh alam nyo naman si Peter, nakikipagunahan niya kung sinong, sino una dito, sino katakabot uh, sa kanan, sa kaliwayan. Isa sa mga nakikipagunahan. Gusto niya rin ng first place. Pero, Look at how he matured in the faith. Na talagang naging sobrang humble kasama siya ni Jesus. Isipin niyo, siya nga yung nagsabi, ano eh, you are the Christ upon this rock, Sinabi nga ni Jesus sa kanya. Now imagine niyo, and tawag niya sa mga elders na inappoint lang din, ano sabi? My fellow elders, Handa siyang makiisa sa kanila na kasama ko kayo. Ay hindi ako superior sa inyo. We are all elders. So, sabi niya, we are fellow elders. Ako, na nasaksihan ko, sabi niya, yung pagdurusa ni Jesus Christ. At sabi niya, bilang kasama rin para sa kalwalatian na ipapahayag dahil sa kanyang pagdurusa. Ano sinasabi niya sa kanya? Nakita ko yung malasakit, yung pagmamahal ni Jesus Christ to the point na nagdusa siya just for all of us to be partakers, maging kabahagi ng kalwalati ang kanyang ipapahayag. Sabi ganoon, pag ito na ay dumating na siya. Wow, amazing. Kaya sabi niya, ito ipapahayag pa lang and kasama tayo doon. Kaya as fellow elders, this is how we are to be to show humility. Kung kayo ay nasa D-group level, D-group, In a sense you are leading somebody else. Di ba? May tinutulungan ka ibang tao. Kung ikaw ay isang magulang, kung ikaw ay isang boss isang kumpanya, at ikaw ay ng palataya ng Pangindos, you somehow you are also acting al nananamumuno, nanamumuno. Uma ano ka, you are a leader in a sense. Ang sabi ni ano ni ni Peter, pakinggan niyo. Shepherd the flock of God among you. Ano, shepherd the flock Lalong-lalo na dito sa church. Lalong-lalo lalo na sa ating eklesia. Ano siya sabi ng Diyos in the local church? Sabi niya, pangalagaan nyo, ano, ang flock ng Diyos. Hindi natin ito pag-aari. Ang sabi niya, shepherd. Ano ibig sabihin ng shepherd? Yan, siya ang mag-guide. Siya ang magpapakain. Siya ibig sabihin, he will provide. He will protect. Kaya naman, as a shepherd, hindi naman niya parang malam niya. Kasi, Pagka mayroong mga parang lobo na pumapasok sa grupo, kaya, ma, may tatatayuan mo yan. Kaya yung mga nagdudunong-dunungan minsan pumapasok sa mga Bible study na para akala mo para ang galing task pag sisirain yung kaisipan ng ibang tao, kaya, tinatayuan ko na mabuti yan. Bakit? Kasi shepherd eh. Shepherd the flock. You have to protect them. Kaya hindi eh, lang yun. Hindi lang yung choose shepherd. You are to correct them if necessary. You are to seek for them kung nawawala talaga sila. Yun yung shepherding na yun eh. Kaya shepherd the flock. Whose flock? Flock of God. Not ours. Hindi atin. Kaya never na yung sabihin, disciple ko yan. Yan, ako nagborn again yan. Wala tayong ganung karapatan. We are just helping them to grow in the relationship with God. Tinutulungan natin silang lumago sa Diyos. Pero hindi sila atin. They are flock of God. Kaya sabi niya, exercise oversight not under compulsion, but voluntarily, according to the will of God, and not with greed, but with eagerness. And sabi nga not yet as dominating over those assigned to your care, but by proving to be examples of the flock. Anong pinapakita niya sa atin? May mga not, at ito yung mga dapat. O, ano ba? Wag, at ito ang dapat. Parang ganyan. Ano sinasabi niya? Eh, ang ganda, sinamorize na ni Paul din kanina at ginamit niya yung table na ginamit din ni John Piper. Ano sabi niya ganoon? Shepherd the flock of God. Sabi niya, not ano yung mga not? Not under compulsion. Pag sinabi mo under compulsion, parang kailangan pilitin mo pa. Bisan tatakutin mo pa para lang gumalaw. Parang ganyan. Sige, tanggal ka rito. Parang ayoko na. Ayaw. But hindi, sabi niya, not under compulsion. Bakit? Kasi dapat yan ay ano, ginagawa mo with willingness. Pero talagang ano yung according to the will of God. Dahil alam mo, ito kalooban ng Diyos. I can hindi ako pwedeng gumawa ng anything else. Kasi ito yung kalooban ng Diyos eh. Kaya you are secure, you are so willing, you're so passionate na gawin 'yan. Now, listen to this. Itong ano po, itong normal itong under compassion tinatamad-tamad ganyan. Meaning to say these are overworked people. Not the day to the point that they're overworked. Hindi dapat kasi bakit? Kaya lang man na-overwork ang tao, kaya na-burnout, kasi dapat Holy Spirit driven tayo eh. Hindi tayo driven by our purpose, by by ano numbers hindi. We are driven by the Holy Spirit. Kasi sino ba ang magdidikta ng success sa atin? E eh, paano kung tinawag lang tayo para magdilig? Paano kung tinawag lang tayo para mag magalagay ng abono? Paano kung tinawag lang tayo para magtanim? Hindi naman tayo magko ng growth eh. God causes the growth. Hindi tayo. Siya ang nagpapalago. Hindi tayo. Kaya tayo, gagawin lang natin yung pinagagawa sa atin ng Diyos. Kaya we need to be Holy Spirit driven. Kaya marami sa atin, sobrang pagod. Kasi we're trying to do everything. Hindi natin kayang gawin yun. We are still the body of Christ. Natuloy tayo. Dami Not for sordid gain. Hindi yung para ano lang pakinabang ko, lalo na sa area ng pera. Gagawin ko to dahil mayroon akong pakinabang financially, may blessing. Hindi ganoon. Kasi sabi niya, but rather with eagerness. Talagang yung passion mo, yung zeal mo. Because you know this God's will. And excited kong gawin ito. Hindi, hindi yung, yung ating pangangailangan, si God naman magpo sa atin eh. Hindi tayo, hindi yung dasipag natin, hindi. Ang nagpo ng ating lahat ng pangailangan, yung ating Diyos. Kaya nga, seek first His kingdom and His righteousness and all these things shall be added unto you. And sabi niya, not yet lording it over those allotted to your charge. Wag that dominating. Ano yung sabihin nun? Not being bossing. Anong siya sabi niya? Wag mong pang, ano pinag, parang ikaw ang Diyos nila. Hindi. We guide them. Hindi natin dinadrive sila at pinaataw. Gawin mo to, gawin mo to. But hindi. We help them. We guide them. We lead them. Pinangungunahan natin sila. Kasi ang mga tupa, pinangungunahan hindi yan tinutulak. Kaya nga, but proving to be examples to the flock. Kaya karamihan dyan, hindi yabang, kundi with all humility, showing them. Kaya naman, yung mga, mga leaders na lording over, madalas hindi masaya, dahil selfish, dahil, kasi lagi silang, isip nila yung, sila yung ano, sila nagsiset ng, ng standard ng panalo at saka hindi. Ang panalo, yung sasabihin ng Diyos. Kaya ho, yun ang tanong sa atin. Kaya yung tao na humble dahil hindi niya iniisip ang kanyang sarili, iniisip niya lang ang kanyang pinaglilingkuran si Jesus at ang kanyang puso ay makita si Jesus sa magitan ng kanyang pamumuno. He's full of joy. he's selfless and he is a Christ-like leader. Yan po ang pinapaalala sa atin ng Panginoon. Now listen, itong napaganda. If you faithfully do this at tapat tayong gagawin yan, As leaders, as elders, hindi tayo nagmamalaki but we're serving. Ano sabi ng Lord? When the chief shepherd, ah, may chief shepherd in charge na talagang pag dumating na siya, etong pangako niya, you will receive the unfading crown of glory. Wow! Alin si niya, hindi na kukupas na, kal na karona ng kalwalatian. Lahat ng mga pala sa lupa, wala, sandali lang yan, kumukupas yan. Pero, Etong pang itong corona na na-reserve para sa mga elders, para sa mga pastor, para sa mga hinirang ng Diyos na, na, na naglilingkod sa kanya mga tao. Ano sabi nila? Meron naka-reservang Unfading Crown of Glory. Kaya huwag kong kapangihinawaan. Kung ikaw hinirang ng Diyos, ikaw ay inappoint ng Diyos bilang elder, huwag kang magsasawa, huwag kang susuko. Kung ano mang papi, pa, ano parang challenges na pinagharap na minsan, may isang sasabihin ng Diablo, hala, wala na, tinamo ang pamumuhay mo. Dahil sa pangangalaga mo sa church, tinamo ang buhay mo. Huwag kang matakot. The Lord will take care of us. And besides, there is an unfading crown of glory awaits us. Meron pong, ano po, Corona na hindi po kukupas na nag-aantay po sa ating lahat. Hallelujah. Praise God. Now, sa church naman, hindi lang natapos doon. Kaya naman, ang habili ng Panginoong Diyos, you younger men, the rest of us, pag hindi tayo elder, we're younger men. Hindi tayo elder, we're younger men. Sabi niya, likewise, be subject to your elders. Ano ibig sabihin? Present tense, be subject to your elders submitting to your elders. In other words, hindi siya minsanang pagpapasakop lamang. It is a lifestyle of submission. Lifestyle na yan, parang part na ng pagkatao mo yan. And sabi niya, bakit? Kasi nga, eh, sabi mo, eh, paano kung lungo yun? Paano kung, wow, ano yung, ano yung, tawag dito, yung mga elder na yan, eh, talagang sakim, hindi naman magmamalasakit sa akin. Now, huwag kang mag-alala. Sabi ng Panginoon Diyos, what? Sabi niya, you younger man, just be subject. Bakit ang pangako ng Lord, if we humbly do that, ano sabi ng Lord? God is with us. He is not opposed to us. And bibigyan niya tayo ng biyaya. Na hindi yan nagtapos. Tingnan niyo po ang karugtong niya. Nakakatuwa. Therefore, humble yourself under the mighty hand of God so that He may exalt you at the proper time. Minsan nakala natin because we're younger and sometimes we think na yung leader, we know better based on our experience or based on our, let's say, uh, yung knowledge. Minsan nakala natin sa dami natin alam. Eh, dapat ako niyan nandiyan dyan. Eh. Mas magaling pa ako dyan sa nagtuturo niyan. Bakit ako but Ba't siya nandiyan dyan? Diba? Minsan may ganun pong mga pakiramdam eh. Pero ito pong dapat nating alalahanin. Hindi naman tayo elder dahil sa galing natin yun ay sa biyaya lang ng Diyos. Kaya sabi ng Panginoon, that He may exalt you at the proper time. Kaya submit ka lang, may ako pa rin naman yung chief shepherd eh. And besides, sinam mo, sabi niya, God is opposed to the proud. Pag di ka nagsasubmit, ako kaaway mo. Hindi lang yon But He gives grace what? To the humble ako mismo, yung grasya ko, yung favor ko nasa sayo. Kapag ikay mapagpakumbaba, kaya just keep on submitting to the elders. Eh Lord, eh, paano nga kung mali-mali? Relax ka lang. Hindi silang may hawak pa rin ng lahat. Bakit? Kaya nga, you submit under the mighty hand of God. So in our humility, it is under the mighty hand of God. Pag sila mo under the mighty hand of God, huwag mong i-manipulate yung sitwasyon. Our God is still in control. Tingnan niyo po, siya pa rin may control. Ano si sabi ng Panginoon Diyos? This and this. Pag narinig niyo yung mighty hand of God, naalala niyo Psalm 32, verse 4, The hand of God is heavy upon me. Naalala niyo yun? Ano si sabi niya? It is the hand of discipline. Kasi nasa kasalanan siya noon eh. Kaya sabi niya, the hand of the Lord is heavy upon me. Ibig sabihin, mean, dinidisiplina ng Lord para ibalik siya sa kanyang dapat kalagyan. Now, hindi lang yun. Naalala niya rin, sabi niya, the hand of God, normally, kung hindi lang discipline, deliverance. So Deuteronomy chapter 9, if I'm not mistaken, sabi niya ganun, it was the mighty hand of God that delivered you from Egypt. Wow! Kaya yung mighty hand of God is either to discipline us or to deliver us. We don't need to manipulate. Now, tingnan niyo po mabuti. Si Joseph, for example. Si Joseph, unfair yung leader pinagbibintangan siya ng asawa ni Potiphar na nagtangkas siyang gahasain. Now, kinulong siya. So unfair. But did he submit? Of course, hindi siya nagrebelde. Hindi ako mapayag. Submit siya. Wala siyang choice. And alam nyo, the favor of God was upon him. Yung favor ng Diyos nasa kay Joseph. Kaya naman, kahit sa loob ng kulungan, nakita rin mismo ng bantay, iba to. Kaya pinamahala niya yung kulungan naging may mayor sa kulungan si Joseph. At hindi lang yan ang ginawa ng Diyos. And the Lord exalted him at the proper time. Ano nangyari? Naging daan yon para siya maging punong ministro. Nakilala niya doon yung cupbearer na nagpakilala sa kanya sa faraon na nangailangan at that time na magi interpret ng kanyang panaginip. Di ba? Kaya don't manipulate the situation. Just submit ourselves to the mighty hand of God. Now, ano pa sabi ng Panginoon Diyos? Ito, pakinggan nyo. Having cast. Hindi niya sina Having cast. Parang binitawan mo na. All your anxiety. nagwo worry ako sa yung boss ko. Parang ang labo nito eh. Parang unfair siya No, yung elder namin, malabo yan. No, bitawan mo na. Having cast. Yung, yung cast na yon, parang, alam mo yung binato, binato yung sa yung ba, karga mo sa kamelyo. Ganyan. Having I mean, cast. Yung parang naalala ko nung no, nagbibivwak pa kami, nagbibivwak yung part ng military training nung bata-bata pa kami when I was still in college. May mga bivwak na ko sobrang haba na nilalakad, mga bundok, tapos may dala, -dala ka. Tapos bigla, biglang parang pag ano, pag sinabi atis, yes. tapos bababa mo ba yung bag mo. Oh, bigla ikakast mo yung bag mo pababa. Oh, sobrang ginhawa. Yun ang sinasabi ng Diyos dito. Cast! Your anxieties, lahat ng inaalala mo. Nung no, bagdyog, nagsabit ako dito, paano na ang buhay ko? Pag nagsabit ako dito, paano na kami? Paano na kami? Paano na yan? Pa Cast all your anxiety on Him. Kay God. Kaya naman tayo nakakapagsabit. Kasi nakakatakbo tayo sa Diyos who is the chief shepherd above the elders, above all any other leaders. Now, ano sabi ng Diyos? Itong pinakamaganda, because He cares About you. Sobrang mahal tayo ng Diyos. Mahal ka ng Panginoon. You bring in yung issue mo. Magulang mo, parang unfair at hindi marunong mga magulang. Hindi lahat ng magulang marunong. Kahit ako, hindi ako marunong magulang. Tapon mo yung worry mo sa Diyos. Yung anxiety mo sa Diyos. And there is something sure. etong tiyak ako. God cares for you. God cares for us. Bakit? Yun ang sabi niya eh. Kaya wala siyang bagay na ipapahintulot na hindi natin ika bubuti. Kano si sabi ng Diyos sa atin ngayon? Kaya naman, I'm telling you now, cast all your anxiety to the Lord. Be humble. Sa mundong ito, we need to be aggressive to win. But in the rule of the Lord, be humble and you will see how the Lord will grant you the desire of your heart. Siya ang ng ano yung, yung ng ating puso. Kaya ito napakagasabi niya, kaya mag-ingat kayo, magbagtay kayo, mapagmasid kayo, be of sober spirit, beyond the alert. Remember, the devil will also try to destroy that unity in the body of Christ. Kasi the devil prowls around like roaring lion, seeking someone to devour. Talagang sisirain niya yan. Kaya ingat, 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 ang ating challenge sa buhay is always be humble. We can never walk with the body of Christ. Hindi tayo makaka-ministeryo, makaka, is, makaka mabubuhay na kasama ang katawan ni Kristo kung tayo ay hindi magpapakumbaba. Pangalawa, dapat natin intindihan, resist the devil. Now, remember, sabi natin kanina, sabi nga noon, be of sober spirit, Because on the alert, sabi niya, be on the alert, your adversity, the devil prowls around like a roaring lion seeking someone to devour. Hindi mo pwedeng labanan yan. Hindi pwedeng, awa, lalabanan ka. Hindi, hindi ganyan. Ang sabi ng Lord is to resist the devil. Paano ko nakakatiyak? Ito sabi niya kasunod the best. So resist him. Sabi niya, firm in your faith. Knowing that the same experiences of suffering are being accomplished by your brothers and sisters who are in the world. Ano siya sabi ng Diyos? Pag sinabi mong resist him or firm in your faith, tayuan mo. Tayuan mo. As in, huwag kang matitinag. Pa paano mo gagawin yun? Paano ting gagawin yan? To resist him. Pa paano gagawin? Now, napakaganda niyan kasi even Jesus Christ was tempted. Remember? Satan was also waiting for the opportunity. Eh, syempre, fasting ng 40 days and 40 nights. Kung naalala nyo, kung kayo po ay nagbabasa sa Matthew chapter 4, talagang si Jesus Christ, He was so hungry. Ah, eto na, dumating ang Diablo. O oh, biglang, umatungal siguro. Talaga ba anak ka ng Diyos? O you see, the devil, nag-slander, nag a -accuse. O talaga mga anak ka ng Diyos? Oh, oh, Diyos? Kini-question ang pagiging anak ni Jesus bilang anak ng Diyos. Ano sabi niya, kung talaga anak ka ng Diyos, gawin mong tinapay itong mga bato na to. O oh, di ba? Gutom ka, di ba? Gawin mong tinapay. Ano sabi ng Lord? Man shall not live by bread alone. Tinayuan niya. Paano niya tinayuan? Firm in your faith. Yun yung conviction niya. Wait a minute. Sabi ng Panginoon Diyos, ang tao ay hindi nabubuhay sa tinapay lamang. Hindi niya naman sinabing lagyan ng palaman. Hindi ganon. Hindi niya hindi sinabi kailangan may juice. Hindi ganon. Sabi niya, ngunit sa bawat salita na nagbumutawi sa labi ng Panginoon Diyos. Sabi niya, yung sinabi ng Diyos, yun ang magbupa, ang tao. Hindi sa kanyang kakainin. Yung hindi sa, papasok dyan sa kanyang bibig. Kundi, ano yung ibagkakaloob mula sa labi at bibig ng ating Panginoon Diyos. Siya ang may hawak ng lahat ng bagay. Ninatameme ngayon si ano eh, yung, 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 yung ganon ng leon, bigla, o di bila siyang miaw ngayon. O ngayon, atake na naman ng pangalawang beses. Kamiya, may rest back. May rest back siya. Dinala niya sa to sa tore. Pagdala niya sa tore, oh. Oh. Sabi niya, oh. Bibigyan din kita. Ginamit yung Bible. Eh kung hindi matibay yung faith mo. diyari ka din. Sabi niya, oh, di ba? Tumalong ka. Di ba? Nasusulat. Pagka ano, magbabantayan ka ng anghel. Oh. Di ba? Pinagutos ng Diyos sa bibigyan ka ng anghel para maingatan ka pang hindi ka masaktan. Sa ano sagot ni Jesus? Ah, he was firm in his faith. Resist him. Tayo siya. Ano, ano sinabi niya? Sinagot siya, sabi ng ganoon, alam mo, thou shall not test the Lord thy God. O, oh, yari ka, huwag mo ko susubukin. O, oh, di ba? Alam niya ang kanyang kinatatayuan. Alam niya kung sino siya. Alam niya kung anong tinatayuan niya sa harapan ng Panginoon Diyos sa kanyang ama. Ang tanong sa atin, do we know our stand? Kaya ano mang pagsubok tumating sa buhay natin, alam ba natin yung ating tinatayuan? Kaya maraming tao na bibigo sa kala. Isip nila, dahil Christian na tayo, wala na tayong problema. Lagi nilang masaya. Hindi na tayo magkakasakit. Hindi na tayo magka... Wala na tayong problema sa buhay. Tayo laging, laging cloud and experience. Aawit at aawit na sa Panginoon Diyos. Hindi naman yan totoo eh. Kasi sinasabi na sa atin, hindi yan totoo. But remember this, even if you're suffering for the sake of righteousness, ito ang totoo. You are blessed. Bakit? Because we can resist Satan. We can resist the devil. Yung ibang tao, sobra naman. Yung akala lang resist, lahat na lang i-rebuke. I, re I rebuke the, ano, yung, yung, ano, the spirit of antok. Inaantok ako kaya, spirit of antok, antok. Hindi na yan. Hindi ka natulog, nagpuyat ka. Hindi spirit of antok. O kaya naman, talagang ipinikit mo yung mata mo. Ano ka ba naman? Tumayo ka. Di ba? Huwag natin daanin sa ganon. Kaya itong sabi ni James, tap, ah, ganda sabi ni James, alam mo, if you want to resist the devil, look at this, submit therefore to God. Submit mo yung sarili mo sa Diyos. Resist the devil. And he will flee from you. Again, resist the devil. Paano ko gagawin? Paano ko gagawin? Let's continue. Draw near to God. Lapit ka sa Diyos. And he will draw near to you. Cleanse your hands. You sinners, kung mayroong kang ginagawang di tama dahil sa pamagitan ng iyong kamay, linisan mo. Magsisisi ka. Purify your hearts. Binis, you double-minded. Ano yung sabi ng purify your hearts, you double-minded? Be single-minded to only seek God. Wala nang iba. Si God lang. Kaya blessed the pure in heart for they shall see God. Yun yung sinasabi niya, pure Not double-minded. If necessary, be miserable and mourn and weep. Ano ibig sabihin? You repent. And let your laughter be turned into mourning and your joy to gloom. In other words, kung ano yung akala mong masaya ka dahil kahit na masama, kahit alam mo hindi galing sa Diyos, kahit alam mo hindi will ng Diyos, sabi yan, Lord, tigil mo yan. Maraming mga tao, when it comes to exaction ng mga elders, for example, ayaw na makinig, ayoko na, ayoko na. In fact, even in our worship, minsan we're too selfish. We're too selfish, kaya hindi natin makita ang Diyos eh. Namimili lang tayo kung ano yung magiging puso natin. Di. Pag nakikinig tayo ng message una, saan ka committed the ministry? Kung saan ka committed the ministry, pakinggan mo yung marching order ng Diyos. Submit to your elders. Now, I'm not saying hindi ka na pwede manood sa iba. Hindi ko sinasabi yun. Ang sabi ko lang, priority mo ang maintindihan ang marching order ng Diyos. Kaya yung mga elders, they pray for that, they pray for the series, they pray for the messages because they want to equip the whole church because ang calling ng mga pastors, ano sabi niya? To equip the saints for the work of service. Iba, hindi yung, may isa pinag-aaway-aaway lang ibang mga local churches, hindi. May iba-ibang calling na gagampanan sila sa katawan ni Kristo. May mga Kaya doon natin isipin, kung dito ako, dito ko maintindihan. Hindi yan dapat nag aaway away We are working together, but we need to know and understand where is our real commitment. Di diba? Kasi ay, alam ko, dito ba ako talaga committed? Then I have to submit to my elders. Magtataka kayo sa ibang church. Masasabihin ni hindi sila nanonood sa kalang sariling pastor. We need to listen to the marching order. Bakit? Hindi dahil, eh, may magaling na iba. Hindi yun eh. Okay lang ma-inspire ka for others pero ang primary mo maintindihan mo rin ano yung marching order ng Just Bulado on. Now if you don't trust that, ibat eh, ka nang jajan, 'di ba? Kaya nga you pray to God, you you follow God and obey your leadership. Kaya yun ang sasabihin ng Panginoon, kaya you, you you repent. Now listen. Kaya tatandaan natin, we need to stand firm. We need to stand firm sa ating pinaniniwalaan. Kasi pag dumating na yung pagsubok na yan, amazing, magugulat kayo how Satan will attack the brain, the mindset of men, the faith, bibirahin yung faith, yung doubt. Nalala niyo si Eva? Did God really say, sinabi mo talaga ng Diyos na hindi mo kakainin to? Oh, hindi niya alam yung kanyang tinatayon. Ni hindi nga pwedeng hawakan eh. Ayan, dali na siya. Dali na siya. Now, yeah, pakinggan niyo po itong patotoo ni Pastor Erwin. Nakakatuwa po kasi talaga nung dumaan siya sa matinding pagsubok, at alam niyo pa paano po umatake ang diablo and look at how he stood firm in his belief and how he resisted the devil. Magahating gabi na no April 2, Viernes Santo, nang kisingin ako ng aking asawa para sabihin na kailangan ko pumunta sa ospital dahil nakaschedule ako sa isang CT scan. Duman na ako sa CT scan at hindi lang 'yon, nag-swab test pa ako. Nung lumabas ang resulta ng CT scan at swab test, nakita na ako ay positive para sa COVID at hindi lang yon napinsala ang malaking bahagi ng aking baga dahil sa COVID virus. Dinala ako sa emergency kung saan pinatulog ako at dilagyan ng maraming tubo sa katawan. Sa panahong yon maraming mga bagay na pumasok sa aking isipan. Sa katotohanan nga, ay may mga bagay ako naisip na pinagdududahan ko ang kabutihan at karunungan ng Diyos meron din mga bagay ako na isip na hindi maganda sa uh, paningin ng Diyos. Kaya hiningi ko ang tulong ng Diyos para mapaglabanan ang mga bagay na ito. At naisip ko rin na kung mananatili natili ang mga marurumi at mga hindi maayos na pag-iisip sa aking puso, alam ko na hindi ako magtatagal sa aking kalagayan at Mar malamang kunin ako ng Diyos. Dahil paano ako pa pakikinggan ng Diyos kung meron ako kasalanan na tinatamasa sa aking puso. Isa sa mga bagay na naisip ko patungkol sa Diyos ay tungkol sa kanyang kabutihan. Parati kong tinuturo sa mga taong nasa paligid ko na ang Diyos ay mabuti kahit na ano pa ang iyong pinagdadaanan, kahit na ano pa ang iyong nararasan. Ngunit Nalaman ko na ito pala ay mas madaling sabihin kaysa gawin. Kung nandunong ka na mismo sa gitna ng paghihirap, sa gitna ng pagsusupok, ay naitatanong mo sa iyong sarili, gano'n talaga kabuti ang Diyos o mabuti ba talaga ang Diyos? Doon ay sinabi sa akin ng Diyos na siya ay mabuti dahil yun ang kanyang katangian. At kailangan kong paniwalaan yan, hindi dahil sa mga biyayang nararanasan ko sa Kanya, kundi dahil sa pananapalataya. Naalala ko si, si Kaya sa Biblia na pinagkalooban ng Diyos na karagdagan ng labing limang taon para babuhay. At dahil dito, sabi ko sa Diyos, kung luluobin mo Panginoon, kaya mo naman dagdagan ng labing limang taon pa ang aking buhay. Isa sa mga bagay na naisip ko, uh, Uh, sinabi sa akin ng Panginoon ay kung nais kung makalimutan ang mga nararamdaman kong paghihirap at sakit bakit hindi mo ituan ang yung pag-iisip sa akin sa mga katangian ko o di kaya ito mo ang pag-iisip mo sa mga kasagutan ng yung panalangin na aking ipinagkaloob sa iyo o di kaya isipin mo yung mga karanasan mo at iyong pamilya sa mga sa mga ta taong nagdaan nung naranasan ninyo ang aking kabutihan at kagandahan loob. Tunay nga mainam na magtiwala sa Diyos na siyang nakadinig na mga panalangin niyo para mapagdaanan ko ang sakit na COVID. At napakahalaga ng mga panalangin niyo para sa akin. Tunay nga na naramdaman ko ang kapangyarihan ng inyong panalangin dahil napagtagumpayan ko nga ang sakit na COVID. Nagpapasalamat din ako sa mga taong nagbigay sa akin, no, nag, uh, nagbiyaya sa akin ng, at sa aking pamilya ng mga bagay na material at pinansyal. Alam kong hindi ko kayo mababayaran, ngunit meron akong Diyos na kayang suklian ang mga kabutihan ipinagkaloob niyo sa akin. At alam kong gagawin niya to dahil siya ay Diyos. Ako si Pastor Erwin at pagpalain tayo lahat ng Diyos habang binibigyan natin ng papurit kagulatian ang pangalan ng kanyang anak na si Yeso Cristo. Amen. Praise God! Praise God! Sa buhay ni Pastor Erwin. Alam niyo po ako personally, I'm so blessed with this life. And isa po siya sa mga mentors na aking po tinitingala siya po ang nag-disciple sa akin na matagal na panahon and continually discipling me kahit na po under kay Paso Peter, siya po inaalalayan niya pa rin po ako. Kaya praise God for him. And, and ngayon po, tayo po itutungo sa ating pangatlo. Ano nga po yung una? Remember, develop a winning heart that, will that you may not be torn apart. Now, ano po yun? Be humble, resist the devil, and finally, trust God. Trust God. Why? Tingnan niyo po ah, kahit ano pang pangyari, tingnan sabi ng Panginoon, after you have suffered for a little while, wow, kahit nagdudusa ka ng panandalian lang, talagang pinag niya a little while. Bakit? Alam niya that you can trust God. Kasi si God pa rin ang mayroon control niyan. Hindi siya nakakaalam hanggan, hanggang ang hang, hangganan ng suffering niyan. Sabi niya, and the God of all grace. Ano yung sabi ng God of all grace? Lahat ng kabutihang loob, sa sa Diyos. Kita ni Pedro yon. Imagine niyo si Pedro. Sabi niya, nakita ko, nung pinili mo ako. Di ba? Pinili mo ako. Sinabihan mo na ako that you are Simon. You are son of Jonah and yet you promised that I would become Peter. Nas, yung biyaya mo nung ako po ay naglakad sa tubig. Biruin niyo. Talagang tinulungan niyo ako. Tinahon niyo pa ako. Nung muntik ako malunod. Yung biyaya niyo na ako ay ano, Tawagin yung satanas. And yet, you trusted me. Ano pag sinaginawa niyo sa akin? Birigay niyo po ulit ang pagkakataon para pangalagaan ang mga tao ninyo sa kabila ng pagtanggi ko kung sino kayo. The grace of God was so real in the life of Peter. Ngayon, pinahintulutan niyo pa ako sa ng mga kapatid. Nirebuke na nga ako ni Paul eh. Pero I saw the grace of God at ikaw pa rin ang may akay sa akin. I'm telling you this now. Kasi sabi niya, siya rin ang tumawag sa iyo. Siya rin ang tumawag sa inyong lahat, sa ating lahat, para sa kanyang walang hanggang kalwalatian kay Kristo. At kung iniisip mo paano, eh, parang di, ang, tagal ko mag-grow, parang ang bagal. Sabi niya, siya mismo ang magpapaganap sa iyo. Siya mismo magpapatibay siya mismo magtitibay, magko-confirm, siya mismo magpapalakas at siya mismo ang magtataguyod sa iyo. Yun ang sabi niya, wow. Si Jesus with all of siya lahat ang magaganap niyan para sa ating lahat. Can you imagine? Sabi niya siyang humirang sa atin for his to his eternal glory. Walang hanggang kalwalhatian ng Diyos. Now, hindi natin lubos maintindihan. Ano ibig sabihin? Sobrang walang hanggang kabigatan ng dating ng Diyos na inahanda niya para sa ating lahat. Friends, all grace for all of us. And ito po isang bagay na huwag natin kalimutan. Bakit? How can we be sure? Because to Him, be dominion. He is still in control. Siya pa rin ang may hawak ng lahat ng bagay. Hindi ngayon, kunit walang hanggan. Walang katapusan. Hallelujah! Amen! Yan ang ating Panginoon Diyos. Isang paalala sa atin kung naalala niyan. I would like to end. Sabi po sa Jude chapter 24, Now to Him who is able to keep you from stumbling. Pa, hindi lang si Pedro nagsabi, maging si Jude. Pinagtibay din yan. He is able to keep us from stumbling. Para hindi tayo madapa. Hindi tayo, siya mismo sabi niya, and siya rin mismo magpapatayo sa atin sa presensya ng Kanyang kalwalatian ng walang anumang bagay na susumbat sa atin na may dakilang kagalakan. Siya lamang na Diyos at tagapagligtas sa magitan ni Yesu Kristo na ating Panginoon. Sa Kanyang lahat ng kalwalatian, sa Kanyang lahat ng kapangyarihan, sa Kanyang lahat ng kadakilaan at lahat ng authority, mula noon hanggang ngayon at magpasawalang hanggan. It's the same God. Kaya yung tapang ni Jude, tapang ni Peter, yan din ang tapang natin. We can win over fear. We need to develop that heart. We need to develop a winning heart that you and I may not be torn apart. Alam niyo minsan mahina naman talaga tayo eh. How can we ever win? And in our weakness, we can be humble enough to admit sa Panginoon Diyos mahina tayo. In our weakness, alam natin, we cannot do this by ourselves. We need the love of the body of Christ. In our weakness, we are to resist the devil because we will stand firm only in Jesus Christ, our Lord. And in our weakness, we will only trust God. Mga kapatid, hanggat iniisip mong kaya mo, by yourself, hindi mo malalaman ang lakas ng ating Panginoon Diyos. Kaya nga sa mga oras na ito, I encourage you, kung hindi mo pa binigay ang buhay mo kay Jesus Christ, ano sabi ni Jesus Christ? Come to me, those who labor and heavily laden. Kayo mga napapagod na nabibigad ang lubha. Napit kay sa akin. At bibigyan ko kayo ng kapahingahan. At sabi ni Jesus Christ, napaganda, matuto kay sa akin dahil ako ay mapagpakumbaba at mahinahon. Kaya ang sabi ng Lord, alika, maglingkod kayo sa akin. Anong maglilingkodan ko? Sabi niya, kuri mo ang aking pamato sapagkat ang pamato ko ay magaan at eksakto para sa iyo. Ibig sabihin, take me as your master and I will bring salvation and peace and rest to you. Gusto ba ng kanyang kapahingahan? That you can really win over fear? Lumapit ka kay Jesus. Be humble enough and honest enough to admit. Tayo mag-pray. Panginoong Isus, maraming salamat po na wala po kami ipagmamalak sa inyo. Lumalapit ako sa inyo ngayon pilang pagkilala na wala po akong kakayanan. Hindi iligtas ang aking sarili. Panginoon, inaamin kong pagod ako, inaamin kong kailangan ko kayo. Pagharian niyo ang aking buhay. At tulungan niyo po akong matutong maging mapagpakumbaba at mahinahon tulad ninyo. At inukuha ko po ang inyong pamato. Kinikilala ko kayo bilang aking amo, bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Dahil kayo ang namatay sa krus ng kalbaryo para sa aming kasalanan. Na dahil sa iyong dugo na dumanak sa krus, kami nalinisan at nabigyan ng bagong pagkakataon sa isang bagong tipanan kasama ninyo. Kayo, Panginoong Isus, ang aking pag-asa at ang pananampalatayang aking mapangahawakan. Panginoon, para naman po sa lahat ng mga anak ninyo, tagasunod niyo Hinihingi ko po na tulungan niyo pong bawat sa amin that we may truly work together as one body, that we may learn to submit to one another, that we may learn to be humble to one another, serving one another, glorifying your name, O Jesus. And thank you, God, that with you, we can resist the devil, and with you, we can be sure that all things work for good for those who love you and walk according to your purpose. Bless your people, O God, and cause us all to win over fear. In Jesus' name we pray. Amen, amen, and amen. Kung kayo po ay pinagpala sa ating pong talakay ngayon, inaanihahan ko po kayo to connect with us. Ito po yung mga link na para ho magkatulungan ho tayo. And as a church, kung wala pa kayong church, wala pa kayong local church na kinabibilangan, you may consider us at kilalanin niyo muna kami. Nang sa ganun, alam nyo kung ito nga ba yung pinatutunguhan ng Diyos para sa inyo. Ngayon, kung gusto nyo pong malalong meron kayong mga hihingin payo o kaya kausap at prayer, meron po kaming virtual na welcome center. I-link nyo rin po ito. Click nyo rin po itong link na ito at makakapasok na po kayo doon sa ating virtual welcome center at doon meron kayong makakausap. O oh, huwag mo na kayong aalis. Meron pa tayong Sunday Fast Track na maaring may katanungan kayo na makakatulong sa si inyo sa maaring hindi nasagot o hindi na natalakay sa ating uh, usapin. At meron din tayong mga discussion questions sa mga gamit para sa ating pong pag-uusap kasama ng ating pamilya at ng ating mga small groups. God bless us all.